Pa, ang tuta Jollibee pa. Hay, Jollibee nga wala ti kwarta. Oh no! Naglungag na ka? Gusto siya ka matag Jollibee? Sige, tatag Jollibee. Yay! Yay! Mura na yung matag Jollibee na ni hapon daan. At tas malagi ning wati budget. Oy, pala pang itag balo na rin. Hi, pagbigyan na natin mga bata. O, tanawa na. Ay, kalimting rice cookie. Para din natin patag rice. Mahal ba yung rice sa Jollibee? Okay. Pabagain lang naong guys. Para di magmaya itong mga tuna cans guys. Okay, padulong na ta. Kita-kits. Yahoo! Naanami sa Jollibee. LJ, IMJ. Ha? Gutom na? Oh Naanami sa no! Jollibee. 2,000 years later. Gunggong! Marinig sa mukha eh! Sunod naman. Okay, naluto na ang rice. Ngao na ta. Hi guys. Puno kayong Jollibee guys. Hindi namin sa salong guys. Salong naman yung sa salong guys. Nagkuhan ko sa salong guys. Dapat-dapat ko sa salong guys. Sarge! Nailigtas yung puri ko! Salamat ha! Tingin lang ng utok. Tingin sa gani ganit Jollibee. Apa mga? Ay mga crap. Abang yung flat rate na naging mga crap. Malaming rice. Wow naman! Wow! Wow! LJ, 15 minutes pa daw lang. Gutom na ka lang? Kaya pa. Kaya ba? Nag. Ha? Oh no! Dili na? Gutom na ba? Sige. What? Bro, what are you talking about, man? Mararag na sa balay niya. Sana all. Ay, alam mo rice cooker. Alam mo rice cooker. Pag malakasan yung rice cooker, tuwi-tuwi. May kaunan nila. Tulad mo baliling ay isang mutya. Yahoo! Upelas na kay ningning anong ganda. Tulad mo'y bituin sa kalangitan. Tulad mo ay gintong kumikina. Yes, man! At ako baliling ay isang dukha. Langit kang tiyabon, ako'y lupa. At sa'yo'y nagmahal ka ng wagas.
Kahit magkaiba ating landas. Kung ikaw baliling ang mawala. Kung ikaw baliling di na makita. Puso ko sa iyo'y maghihintay. 5 minutes later. Pagkat mahal So mga ito mga krak, pilar ka on. Warang loyal si Pointy Park. Ay, ginana lagi na siya ba yung krak. Oh, loyal na rin, tatawa sa palibot, relax na kaya, maglumod ba. Ngitag kat, ba, parang katulog ba. Pupunta yung misis, pupunta yung BS dayon, para sa balay. Anak, simple living ba, mindset ba, para makatipid ba. Usaray mo. Oh, double check na to, double check na pa isolo na bilan. Wala na ginagay. Malawi kaon, guys. Nami bi. Dami biik. Yang mana ka kawan? Mana ka? Usog na ka, te? LJ? Usog na ka? Usog na ka? Minum kopi ah. Alam, nagdala lagi kag BH LJ oh. Nagdala lagi kag BH lagi lang. Ano? Ha? Nana. Ilang darang nana. Ang dala, BH lugar? Simple celebration, simple gift, a big up. Happy Valentine's ate. Sing mo natin. Gikan kay Papa. Happy Valentine's Day. Napon ka mama, kay kuya be. Dotimon. Nih, bye-bye naman tulo. Nih, bye-bye. Suti. Smile na yun. 1, 2, 3. Bye-bye.